factory navigate. This is my confidence.
Sulay na dyan. Ugman, anak ka sa YouTube. Kaya nakano ah. YouTube na ko na. Ako YouTube, Eric Hilot nag-search. Nakataka ba kay YouTube? Search mo sa Eric Hilot. Kaya nakano. Ang kasulay na kagilot. Malingalan. Ito dilingalan. Aray lang siguro eh. Ay, maghilot siguro, pero mahilot na siguro. Ako pag nilot, pinakanindot yung body kaya para maapil na itong kadulungay pa, na mabili kay katuloy mong reklamo. Bigay rin ko 205, 206, no? Dahil sa panglansa ugma dahil. Ayaw, usa na ipuan. Relax na isa ka adlaw. Pwede mo gulong yun na nakukung ako. Oo, okay. Na. Relax na isa ka adlaw. Ang nindot nga dito sa nimo gato na pasa. Abot mo dito. Pinakanindot, malaba ka. Pag ang maglaba, plansa. Dili pwede nga pang lansa, malaba. Hindi, karon nga adlaw mamalagsa ko kumulog magkukra pa. Ugma, di ko man sa pwede mo ba sa tubig. Kagamay. Hindi ito mga lusay-lusay bro.
Kasunod ay? Kasunod? Ang gusto mo? First cousin. Saan mo na first cousin? Mama, papa? Yeah. Mama na ako ug yung papa isa ko. Inuman mo ni Kwantang na maalaksan ni para BGC. Sabay ng inom. Inuman ng inom. Bidin ko ng timo. Kana ito. Now, nang tambal. Mang taong ka.